kami dito sa Nandok. Ganitong pagkain ko dito. Awan din ako eh. Anghang. Sarap kaya. Dami nyo nilagay na Lalagyan sili. ka ng sili, wala eh. Ano pa pwedeng ano? Gusto mo ng chicken? Ayun. Chicken wing. Bakit parang na-blurred yung mata na nakikita ko? 5. Ito lang piraso. 2, 4, 6, 8. Small? Opo ma'am, tapos may beef siya. Yung ramen nila, merong egg. Wala yung ulam lang. Ano sa taas yung 5. Kaya lang ayoko ng kanin kay kanin. Yung ba isang broccoli? Hindi nagyayaya si Ma'am Linda, nandyan si Brian eh, kaya dalawa sila. Kahit pag wala siyang kasama. Oo. Aayain ako. 38 yung pipino. Nandun sa kanila, gusto mo yung plain na kanin. Plain lang na pipino. Hindi na chicken ganun. Christmas nga yung nakalagay. Oo, saan? Christmas na. Matagal na yan, di lang nila tinanggal yan. Merry Christmas pala yun. Yung price nila, 38 din. Gusto ko sana yung ano, yung gulay. Ang anghang. Ano yung 40 na yun? Parang yun lang din yun. Wala siyang ano, Topping. saka yung toppings na Oh. yung beef. Oo. Ganun. Nay, basto. Bakit 78? Ba't ganun kamahal? Saan? Ayun o. Yung sa gawing, pangalawa sa gawing taas. Eh, ayun. Ano na yun eh? May 2 tomato lang naman.
Bakit mo mabalik? Alin? Kuya ko ba? Di pag in-invite ko si Kuya, babayad. Bakit? Sabihin mo sa kanya na agad Kuya, may buffet tayong 250 ah. Di ba inaya din natin, no? Hindi naman nakatato. Kasi yung schedule niya. Dapat sunod din mo, Kuya. Ito po watching, guys. Bago ka pa lang, baka naman. Please be black. Signing. Member of my channel to earn Latandan Bumber and Bum Bum.